MOTOFOCUS. You can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on his chest. What's up mga quiz? Isang magandang umaga sa inyong lahat dyan, and thank goodness, it's Friday! And aside na Friday ngayon, today ay merong gaganaping event dito sa aming office sa Trumph Motorcycle Corporation. There you go. Na kung saan ilo-launch namin ang aming battle cry. No? Ano bang ibig sabihin ng battle cry? Well, later on, no, after this, pupunta tayo sa ibaba and magtatanong tayo ng random employees doon kung ano bang ibig sabihin ng battle cry. Alright? Good morning! Pwede na magpa-reg? Ha? Saan magpa-reg? Ito po. And, Department, char. ano bang department? Parang ito yata yung department ko, ma'am, oh. What's Shout up? out! Yeah! What's up, Kuis Boy Sweeto is in the house, baby! Kuis na Yeah, Sir Vince, what's up? Mix, ang aga! Oh, Mix! For the first time. Ang aga. Teka, Mix, Yes. nagtataka mga viewers natin ano bang meron ngayon dito sa ating office? Battle cry launching. Battle cry launching. So, ano bang ibig sabihin ng battle cry launching, Mix? So abangan nila, i-explain ng CEO natin afterwards, siguro mga around 10:30 Yeah! this morning. Oh, yun. Yo. So, mga quiz, later on, sabi ni quiz, Sandy G, i-explain niya kung ano daw ibig sabihin ng battle cry. Mountain is with us! Good morning, Mountain! Our Morning. SVP here. Yes, sir. Ano to? Breakfast? Yes. Yes po. Kunin ko na akin. Maga po ako. May naka-meeting po kasi yan, sir. Ay, ang vlogger pala hindi pala kasali sa Hindi nasali sa Cut na natin to, quiz! At sa powerhouse ng OT department namin, woohoo! Ma'am Shenny, Quiz Sandy G, Sir Vince, and of course, Ma'am Flor. Belated happy birthday. Yeah. What's up? What's up, Sir Fox? The marketing manager. Oh my God! Napakaliwanag, Nico! Ano ginagawa mo ngayon, Nix? Saya ni Tagalog. English? Everything goes, bro. Tamang chill lang. Tama, teka, Nix! Ano bang meron ngayon? Kuhan. Yan na. It's about to... Sa ikaw rin bala. Bakit mo ba? Sikreto lang na. Whatever. Sir Fox, punta muna ako sa harap. Ciao! What's up, Quiz Glenn? Quiz Glenn! Woo! Alright, Quiz Mark! Hoy, ano to? Ano? ABS, GMA, DB5, Trumph yan mga quiz! Ayos to! Pang malakas ang setup ng IT department namin, no? Saan to connected? Dyan siya connected. So meron tayong countdown. Dito yung mga tropa nating FS, oh! You know? Yeah! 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 Morning, What's up, Wayne? Hello! Yeah! Para tayong sasabak sa gera, mga cool. Kuya Kets, thank you sa pag-experience nitong mala EBS mo na camera. Para tayong sasabak sa gera, Kuya Kets, oh. Shout out, Kuya Kets. Woo! Anong event ganin ni? Anong gi-celebrate nato? It's a special event for us. Unsa ni siya?
Lansing sa Battle Cry. Sino ang iniya sa Battle Cry? Kabalo mo kinsa? Si Sir Nyo GL. Palakpak kay Sir Nyo GL. Champion ka sa Trumph. Champion ka sa Trumph. Thank you so much and welcome to our dancing. From the bottom of my heart, sa aking membro ng pamilya, naririto lahat po kayo, membro ng ating pamilya. Saan man o sa sunod na araw, lahat po tayo isang pamilya. We exist because of our customers. Tama? Yes! But we grow because we have a hard-working employees. Hip hip! Alright. Battle Cry, Champion ka sa Trumph is officially open!